guys! So, sasakay na kami ng tren. Hi! Ayan! Pablo City. PNR San Pablo Station. So, this is the first time na kami ay pupunta. Exciting! Ayan. Paano si Mara? Hi! Sabi ay wala pa ditong ticket booth at sabi nung guard kanina may bababa daw na conductor medyo cute yung conductor so antay namin ni Really. Yes. Papakit kami dalawa. Join tayo sa conductor. Alam ko yun. Excited na po ba kayo, ma'am? Excited ka na ba, Marcy? Bata pa lang ako. Nakikita ko na yan pero ngayon pa lang ako makakasama. Paano mo nakita ng bata ka? Ni bago lang yan. Sumakay na tayo hanggat mabango pa. So guys, ito na ang official schedules ng biyahe from San Pablo to Lucena and pabalik. So i-post niyo na lang kung gusto niyo makita ang time and price ng mga tickets. Let's go! Ang ating mga butihing konduktor. Hi kuya! Hi! Kamusta po ang biyahe? Okay naman po. Nakailang balik na kayo kuya? Dalawa na agad? Ay. Pasahit nga ng ticket. Saan po kayo, ma'am? Nanalo ng ticket Lucena ilan po? So hanggang Lucena, 50 pesos. Ayan. Ganyan po kadami ang tumangkilik ngayong araw sa biyahe ng 11 a.m. Ayan. Mag-interview muna tayo ng isang biyahero kung saan siya pupunta. Hi, miss! Hello, mabuhay Ano pong pangalan nyo? Josephine. Hi, Miss Josephine Bracken. Saan po ang punta ninyo? Ito po ang asawa ni Jose Rizal. Candelaria. Candelaria. Po naman. Sobrang sariwa nyo naman po. Fresh na fresh. Fresh tilapia nga ang tingin ko. Oh, di ba? Ano pong gagawin niyo sa Candelaria? Pork. Ay, work. Ano pong masasabi niyo na meron ng bagong paraan ng transportasyon papuntang Candelaria? Very good. Feeling ko nasa Japan ako. Inshallah. Yes. Japinay. Japinay 88. Ayan. Meron pang 88, parang resort. Ito ang YouTube channel ko. Ayan. Riri Javier. Riri Javier. Ayan. Subscribe kayo ha. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigil. Ayan. Isang conductor. Oh, power. Siya na yata. Ayan. Bakit requirement yata ang mga aw-aw sa tren? Ayan na. Nasa loob na tayo ng train. Hi, G! Hi! This is the first time sumakay ang mga bakla sa tren. Ayan. Hi, Rob! Exciting! Let's go! Yeah. Talaga? Kuya, taga Manila kayo? Taga Tondo. Patandos naman. Taga Tondos. Patandos naman to. Observe social distancing. Yan. Tapos, meron ding mga evacuation chenes, signs, wheelchair holder. So, pwede yung mga nakaupo sa wheelchair. Pwede din silang sumakay. Yan. So, it's friendly. And ito yung mga with infant, elderly, PWD, and pregnant. So, ito ay elderly. Ito naman, pregnant. So, ito with infant. Yan. So, kompleto sila. Kaya dyan sila nakaupo. Tapos, meron ding shade. Kapag mainit, pwede mong ibaba. Pag gusto nyong may gawin nyo na. So ayan, umaandar na tayo. Mag-time check tayo. It's 11:03 from San Pablo. So tingnan natin kung how many minutes hanggang sa next station. So ayan, maandar na siya. Ayan, o diba?
Guadalupe, dinaanan na natin. Ito ng triangle. Lagpas na. Ayan, ang mga village. Ay, ito na pala yung court. May namamakli pa. Po, ayan, iboto nyo po ito. Sa pagkandidato ng konsihan, iboto nyo po. Star Pandinuela. Amazing. Ang lamig niya. In fairness, hindi nawawala ang lamig. Para siyang lamig ng Taiwan. Ah? May bansa pa? Ang Hindi galing. sa sa Trende. Same lang. Kasi sa SJ pa to. Sama ni daw. Hi mga kuya! Kamusta po ang biyahe? Ang popogi naman ng ating mga tauhan sa train. Mga taga saan po kayo, kuya? Tagaan po kayo, Ormoc City. Ormoc? Ay, ikaw kuya? Mindanao po. Oh, ang layo. Pinakamalayo ka, Mindanao. Ikaw kuya? Ay. Kuya taga Tondo, di ba? Tagaan po. Sulit po ang bayan. Nag-moments po. Hey guys, so dito na tayo sa Chaong. So it's already 11:20. So from San Pablo to Chaong is 17 minutes. Yan. Touchdown, Tiaong. First station. Guys, it's 11:21. Umandar na ulit ang ating tren. And papunta na tayo sa susunod na station. So let's go. So far, so smooth. I love it. Mga ate natin, silang dalawa hindi nakababa kasi hindi nila alam na ang station na ay Chaong. Dapat pala sinabi ko kanina ang Chaong Station. Chaong Station. Chaong Station. So lahat pala ng bababa dapat ay pupunta sa front. So dapat pupunta sa pinakaunahan kasi doon yung may rampa, sampa niya sa rampa. Para doon sila bababa. Yun pala naman. For your information guys, kung sasakay kayo. Ay, siya na yata. Hi! So, nandito na tayo ngayon sa Candelaria Station. So, inabot tayo ng 24 minutes. Ngayon ay 11... Tama ba? Tama, 11:45. So, 11:21 tayo umalis kanina. And after 24 minutes, we're here in Candelaria Station. Guys, so it's 12:02 time check and we're here in Lutucan. 17 minutes travel time. So, see you on the next station. Sobrang cute ng mga view habang super proud sa ating mga dinadaanan. Yan ang mga TikTokers. Lamig na siya. Welcome to Sariaya! One more station. Welcome to Sariaya! It's only 8 minutes from Lutucan. So, yes, next station, Luzena. Bababa na tayo. Matalande. Bababa na tayo sa next station. Burheng, burheng. Yeah. Hi, welcome to Lucena Station. Ayan, so dito na tayo sa Lucena.
Pagbaba dito, meron ng mga tricycle. Yan. Magkano ang tricycle, me? Yan. So, pagkababa natin ng tren, dito sa Lucena, magta-tricycle tayo papuntang SM. Hi, G! Yan. So much! See you there! Hi! So we're here in SM Lucena. Yan. After an hour and a half, we finally arrived here at SM. And we are starving. Yeah. So we'll eat at Buddies. Yes, of course. So after 9 years, ngayon lang ulit ako makakakain sa Buddies. Kaya mo, tsaka tagal din ako punta sa Lucena, 5 years. Kasi naggawa kami ng passport dito, yan. So from the train station, papuntang SM, it's 15 minutes via tricycle. Pwede rin daw mag-jeep, kaso nga lang maglalakad ka pa. Super lapot. Maglalapot-lapot ka. So mag-tricycle ka na lang. Ang tricycle fee is 40 pesos per person. Yan. So see you later. Kain muna kami. Lunch time. Come to Buddies. Kainan na. Yan na. Lops na. Thanks, G. Thanks, Thank you so much. Ang sarap. Love it. Na kami sa station. Nagmadali pa man din kami. Akala namin 3:30, 5:30 pa lang. Diyos ko, nagkamali kami. Paano na yun? 5:30 pa daw. Nakakaloka. Nagkamali kami. Yeah. So, tingin-tingin muna tayo dito. Here. Buti malamig ng sweet. Mami, may dadot. Hi! Ayan, mga kaibigan nating nagbabasketball. Baka gusto niya ng merienda. Char. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako ay nahuhulog. Titigil na. So yan, kada tigil, nag-disinfect. Nagbabasay? Hi guys! We're going back to San Pablo! Ayan. So tama na ang oras namin, 5:30. Nakapag-cafe pa kami kasi akala namin kanina na 3:30. But finally, the train is already here. Let's go! Uwi na tayo. Going home at sila po ay bumoboto na sa boy band superstar kung yes or no. Yan, chine-check up ng mga ticket. At umandar na kami ngayon, 5:30 PM. Pauwi ng San Pablo City. Yes! See you, San Pablo. I miss you so much. Na-miss ko na kayo, mga pamilya ko sa San Pablo. Sana ay okay lang kayo dyan, bago ang lahat. Magsabi lang namin ay, kamusta kayo? See you soon! Bye! Hi guys! So finally, dito in San Pablo City. So after 1 hour and a half, bababa na tayo from Lucena. Yan! So, salamat sa pagsama nyo. Please like, share, and subscribe to my channel. This has been Riri.